Yo, what's up guys, this is Mckoy here, the first beat effect. Welcome back to my channel, and today we are going to talk about rolling hi-hats. The way ko ngayon na ituturo yun sa inyo is very different. The way I learned it, kung paano ko siya natututunan, ganun ko rin siya ituturo sa inyo. And I hope you learn something from me today with this tutorial. Okay, so we are going to divide that into 4 easy steps. Para sa akin 4 kasi 4 steps yung sinunod ko para sa sarili ko para makuha ko yung rolling hi-hat na yun. Kasi nga still pakinggan. Ang cool. First off, based on my understanding, you need to know the pronunciation of R. Yung R, rabbit, roro, So kung mararamdaman nyo, yung R nyo, nagbabibrate yung dulo ng dila nyo doon sa may ngalangalan nyo sa gitna. Diba? Diba ngalangalan nyo to? Dito yung gitna ng ngalangalan nyo, no? Tapos yung dila nyo nakaganon. Medyo nakabend siya. Yan. Tapos kapag pinopronounce nyo yung R, mararamdaman nyo or nararamdaman nyo na ito yung nagbabibrate. Gumaganon siya, di ba? So that's the first step, basically. Second, as you push that R dito sa harap. Di ba ipin nyo to? Ito yung ipin nyo, no? Dito nyo i-place yung dila nyo sa likod ng ipin nyo mismo. Nakaganyan siya. Yan. Nakaganyan siya, di ba? So, and you pronounce the word R. Ito yung sa gitna, di ba? So, ganun yung basic idea. Second step, that's the second step. So, sa una, medyo mahirap siya kasi singaw yung maririnig nyo kapag nilipat nyo agad to sa gitna, sa harap ng, or sa likod ng ipin nyo. Ganito pa siya. Pero pag may naramdaman ko yung vibration tulad ng ibig sabihin nun, malapit yun na makuha. So that's the next step. Just practice that R pero nasa likod ng ipin nyo mismo. Just practice that over and over again hanggang sa mawala yung pressure sa may dulo ng dila nyo or yung mawala yung pagiging mahigpit dun sa dulo ng dila nyo para mag-vibrate ng maayos yung pronunciation na R. Ito siya. Sa mga hindi pa marunong mag-pronounce ng R, lalo na yung may mga malalambot na R, rabbit, roro, yung may mga malalambot na R, just comment down below if medyo tricky para sa inyo na i-pronounce yung R na medyo matigas. And for me to know if I have to make another video teaching you with that specific technique, But if you already know that R pronunciation na medyo matigas, then that's good. So that's it. That's the second step. You pronounce that R dun sa likod ng ipin nyo. So just keep on doing that every single day or an hour or ilang oras nyo man hanggang sa maging komportable na yung dila nyo. So the next step will be closing your teeth. Kasi kanina nakabuka, di ba? This time we are going to close our teeth, close our mouth, or hindi naman mouth, habang pinapractice nyo ang pag-pronounce ng R dun sa likod ng ipin nyo mismo. So, ayun na, habang pinopronounce yung R. This time, the fourth and final step is to combine that with T or hi-hat.
T and R. T, Ts, and R. Now, ang T na yan, ang hi-hat na yan, 10% ng tunog ay manggagaling dun sa dulo ng dila nyo. Dito. While 90% of that sound ng hi-hat sa ipin nyo mismo lalabas. Alalay lang yung dulo ng dila nyo para tumunog ang hi-hat na may kasamang R. Gets? Sa una nakaka-frustrate, lalo na sa first week. Nakaka-frustrate kasi sumisingaw talaga siya. Ang tunog niya ganito. Walang lumalabas na tunog. Pero as I go along, niluwagan ko yung pressure dun sa dulo ng dila ko. Then eventually, nakuha ko rin. Practice beats habang inaaral nyo ang rolling hi-hat. Kasi makukuha nyo ang rolling hi-hat or mas madali nyo makukuha ang rolling hi-hat kapag hinalo nyo siya sa basic beat. So, basic beats. Gets. Okay, so that's it guys. I hope you learned something from me today and sana may natutunan kayo. Ganun ko siya. Yun yung mga steps na pinaghati-hati ko para sa sarili ko, para matutunan ko siya. I'm gonna see you soon on my next tutorial. Don't forget to hit the subscribe button and don't forget to like this video, and you might also want to share it with your friends. If there are other techniques that you wanted to learn, comment them down below so that I will know and I can make a tutorial in the next day for you. Yo! So that's it guys. Thank you so much for watching. Peace, bro!